Agtultuloy lastat igwete. Mabalin agapu iti mapanpanuynuyan wenno one political will iti parte iti LGU kas diputado. LGU kulaga. Kas diputado anya ni kabailang na aramiden at solusyon tapno mapasardeng kaytoy no da kayo di mapagasatan. Ulitin. Nupay illegal at tultuloy lastat igwete. Mabalin agapo iti mapanpanuynuyan wenno one political will iti parte iti LGU. Kas diputado, anya ikabailang na aramiden at solusyon tapno mapasardeng daytoy duda kayo iti mapagasatan. Para kanya kapo, nunungan dilitay ito sa iwete illegal. Gusto muna, kasanay na tayo ng limay mayores. Kapatang tayo. At ang solusyon namin dito ako no talaga natakil di industriya nga niliyan ng trabaho, operador, kolektor, no kaya't da, mapanda di SPL, which is legal. In the meantime ako, no da mayat sumbret ito No, one mayat sumbret na wag ako, para kanya, kaya't ko sardeng, pipete. Apa yan? Kwarta deka, ang may ikat, di savings, di man nalon. Aw, may pagsukatan na. Kung tikitain din kay Saldaw, kung natin yung sa gasot, ipustam sa kapulo, isos di weteng. Inaldaw, takil din na pungawin. Kamu malit na nga ka. Yung probability nga manghabak ka, basi. Sino kanya kay amin na ako, tsaka nga nagpuspusta. Yung sino pinigili nagpuspustan, nga adol, inabak na, ngayon din pustana. Awan nga ta, kung naman manularing. Iso ang kanal, makabak de bangka. Taktal na din katenyo, mapanibigay at may maintain kining sponsor. Nung kasi may lain, itayat yo. Diba? Kaya yo, doon yung tao, mga yan apo, legalin tayo langin yan. Takno, dede, mapanding lingarumbeng, yung LGU, support services, ignadahuma pa yung institusyon, kaya mapanda talaga. Hindi Pebrero nabasak yung rules ni PCSO. Pag-get the SPL. May admit ako para hindi yung mga yan. Personally, hakoming kayat Hindi yung mga yan, hindi yung kubrador o sa beneficyo nyo. Mag-ibig, SSS, agbalik kayo ng empleyado. Malaksig pa yung hindi komisyon nyo. Kaya nasa awin, para hindi yung mga yan, nag-legal kayo, adda, sisa, naman. Pwede nga po, kung ano, di kwarta na sumsumrek di wete, tapi tas no may legal tayo, na din di maan na kwarta,